Welcome to my channel. Please subscribe with notification on. More video is coming. Thank you. So yan, good morning mga katropa. Ngayon meron naman tayo isang issue yan. Bibigyan natin ng tip yung ating mga katropa nga owner ng car dyan. Yan. Maingay na brake. Ano bang mga pinanggagalingan? Ano yung remedyo na gagawin natin mga katropa? So yun, siyempre bago yung lahat, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel, lalong ng mga subscriber, YouTuber, viewers. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong content mga katropa. Baka sakaling makatulong sa inyo yung mga ginagawa kong content yan. So shoutout nga pala sa mechanic group member, sa ating admin na kay Parang yan, kay Parang Louie, sa mga ibang member yan, shoutout sa inyo, sa mga ibang group yan, admin, shoutout at sa inyong mga member. So yun nga yung issue natin mga katropa about sa brake naman ngayon. So titira muna tayo ng brake kasi ito yung tinest drive ko nung nakaraan mga katropa na umiingay once na nag-i-steer. So let's go! Yan, so ngayon bibigyan ko kayo ng mga ilang tips kung bakit umiingay yung ating brake. Kasi sa brake maraming ingay na lumalabas mga katropa. So unang-una, squeaking siya. Pangalawa, yung nagda-drive kayo tapos magta-turn kayo ng konti, may kumakaskas mga katropa. Yan. Tapos yung pag nag-brake kayo, iingay siya. Pag automatic, yan. Yan, iingay na ganun mga katropa. So, saka siyempre, pag nalulubak, kumakalampag din yung brake. Try nyong idaan sa rough road. Pag may narinig kayong mga kumakalampag, tapos i-brake nyo dahan-dahan na nasa rough road kayo na umaabante, dahan-dahan yung brake, mawawala yung kalampag. Kasi nga, mag-brake kayo, so hindi nagagalaw yung caliper pin. So yung kumakalampag kapag yung caliper pin nyo ay loose. Yan. So anong gagawin natin pag loose? So siyempre tatanggalin natin yung caliper pin, i-check natin para makita natin kung malaki ba yung kain or kailangan lang natin i-pre-up or i-lubricate mga katropa yung ating caliper. So ngayon ito yung issue nito ay yung tumatakbo siya tapos bigla kang magta-turn sa kaliwa or sa kanan, may kumikis-kis mga katropa. So yung kumikis-kis mga tropa, dito nyo makikita yan, yung kain ng ano sa gilid na ganyan, yan. Saka dito sa baba, yan dito. Yan yung kain nito dito sa gilid, yung kain ng brake pads, saka yung kain dito sa baba, ayan. Kung mapapansin nyo, medyo may kain na yan mga katropa. Yan yung kumakaskas, kumbaga sumasayad yung pinakagilid, yung pinakatalim nitong ano, yan may sabit. So yan yung isa sa paggagalingan ng mga umiingay. Yung umiingay naman pag nagbe-brake, depende rin yun sa sa rotor disc mga katropa. Sa rotor disc is, halimbawa nagpa-machine shop tayo. So si machine shop ginawa niya. So magaspang yung pwedeng umingay yung brake mga katropa. Kaya dapat sa tropa nating machine shop ay medyo gamitan nila ng matalim na ngipin yung kanilang tapos bago nila ibigay sa ating customer, medyo kinisinan nila mga katropa. Yan. Sa mga machine shop natin dyan. Yan, shoutout sa inyo dyan mga katropa. So yun, ito nga yung isa nito, may ingay. So check natin kung ano ba yung problema. Kung stack up ba o ano. Pero palagay ko, hindi naman stack up kasi nga naikot mabigat siyang ikutin kasi nga nakapark tayo. So ngayon, bubuksan natin mga katropa. Kung ano makikita nating problema, so papalitan natin mga katropa. Kahit makapal pa siya, manipis na siya, palit. So tatanggalin nyo lang yan. So mayroong mga subscriber tayo na minsan nagme-message. Dapat daw ba mahigpit yung dalawa na to? Siyempre dapat mahigpit yan mga katropa.
Hindi dapat maluwag. Kasi pag natanggal yan, halimbawa natanggal dito sa baba, o natanggal dito, pag yan ay lumabas ng paganyan, mga katropa, halimbawa dito lang nakakabit sa baba, yan. Pag natanggal dito yan, ano, gaganyan yan eh. Katagalan, gaganyan, hindi nyo mararamdaman yan. Tapos tatama na to sa rim nyo. So masisira na yung rim nyo, mga katropa. Kahit pagdating dito sa ilalim, aalog-alog na ganyan yan, mga katropa. Pag ito lumabas, tatama pa rin sa rim nyo. So kakait. Kaya dapat nasa tamang higpit tayo rito. So ilan to? Mga itong body niya is 12. So mga 30 pwede na dito torque. 30 or mas ano pa dun, tansyahin nyo rin baka maputol. Yan muna natin yan. Tanggal natin yung brake pad. Tignan natin yung brake pads niya. So yung brake pads niya ay tignan natin. May mga plate kasi yan, mga katropa yan. Plate. Tignan natin siya. So Mazda original. So ayan, mapapansin nyo yung kain niya dito sa gilid, sa baba. Yan, medyo makintab siya. Sumasayad na yun sa pinakababa na rotor. Mamaya, papakita ko sa inyo. So ayan o. Ayan yung kumakaskas sa ano, sa pinakaano ng rotor niya. So na-replace na yata ito, mga katropa. Wala na si spec. Tingnan nyo yung ano, yung kain niya hindi pantay. So ni-replace na to. So ngayon lang kasi ako gagawaan ito, mga katropa. Hindi ako gumawa nito dati. So kumbaga tinetest drive ko lang. Tapos kung may problema, binibigay ko na sa kanila. Sila lang titira kung ano yung mga papalitan. So yan, may kayod yan. Makintab. Ibig sabihin kumakaskas yan, mga katropa. Yan. Paano ba natin maiiwasan yan? Siyempre yung ano dito, yung line. Ayan o. Isabit na rito sa gilid. Katagalan nagkakaroon na sabit. So paano natin maiiwasan yung ganito? O pwede, bibigyan ko kayo ng isang ano. So bawasan nyo rito sa kanto rito. Bawasan nyo. Saka dito sa ilalim, babawasan nyo yan. So, meron magiging effect. Alam nyo ba kung ano magiging effect? Magiging effect yan. Siyempre, binawasan natin dito. Saka dito. Mga konti lang, tinanggal natin. So, yung magiging kain niya, mag-iiba. Hindi na rito yung kain niya. Bababa ng konti, katagalan. Katagalan, mga katropa. Kasi nga, ninipis yun dito. Mawawala yung pinaka-kanto na yan. Yan. So, yung iba, nililiha or ginagrind yung kanto na yan. Tapos, nililinis nyo yung gitna na yan. Ayan o. Ayan o. Nililinis nyo yan. Kasi naiipon dyan yung alikabok. So, pwede sa panggalingan na pumasok dito sa rotor disc, magasgas yung rotor disc nyo, mga katropa. Kaya nga minamaintain natin yung brake natin every 5,000 km or every 10,000 km. Pwede yung isabay yung brake, mga katropa. Linisin nyo kasi ilang months din yun, 5,000, 3 months. Saka 10,000. Mas maganda every ano, para hindi napupuno ng alikabok dito. Yan. Lalong-lalo na pagka na daan sa baha. So isa pang tip, mga katropa, para maiwasan natin yung pagka pulbos-pulbos ng ating brake pads. Kasi minsan siyempre gumagamit tayo ng mga murang brake pads. So kaya nagpupulbos yan, mga katropa. Yung iwasan natin yung yung pagkagaling natin sa biyahe, siyempre mainit yan. Tapos nilinisin natin sa sakyan natin. I-sprayan natin tong hindi naman natin maiwasan hindi mababasa yung brake pads. So wag natin munang sprayan kapag mainit yung ating rim or disc or yung brake pads. Hintayin natin lumamig bago natin sprayan ng tubig, mga katropa, para hindi masira yung pads. Magkakaroon ng pulbos-pulbos yan. So kasi di ba mainit tapos busan nyo ng tubig, ano mangyayari, mga katropa? So yun. So ngayon, ayan tanggalin na rin natin yung rotor disc para maganda, mga katropa. Tingnan muna natin itong pin. O yan yung pin yan. Dapat yung pin naglalaro ng ganyan. Yan. Yan. So aalugin nyo siya kung may play. Ito walang play, ayan up and down. Saka ganyan, walang play. Sabihin okay yung pin. Tanggalin natin para makita nyo, mga katropa. Ay, pero tanggalin ko isa. Yan. So meron siyang rubber. Yan. Yung rubber na yan, kapag namaga, mga katropa, mag-stack up. So dapat nilalagay natin dyan yung mga rubber grease, yung mga hindi laban sa goma. Kung grease lang na kagaya nito, ito original grease niya yan. So ibig sabihin hindi yung rubber dyan, hindi mako-contaminate. So meron kanya-kanyang grease kasi sa mga ganito, mga tropa. Hindi basta-basta grease. Meron kasing mainit na grease
Kaya namamagay yung goma natin. Kaya katagalan nag-stack up. So yan. Mas maganda kung ano, ginagamit ko kasi rubber grease mga katropa. Tatanggalin muna natin itong caliper housing. So natanggalan natin. So ayan mga katropa, may kain oh. Ayan. Malalim na yung kain dito. Uy, na-repaste na nga. Hindi na ano yung rotor disc, so hindi na manipis na. Ibig sabihin na-repaste. Minsan kasi sa machine shop din minsan hinahabol nila yung lalim ng ano, kaya numinipis yung brake pads mga katropa, kaya ay yung rotor disc, sorry. Yan. So ngayon ito papalitan natin na rotor disc yan. May ano na. Sa pampangagalingan ng squeaking, pag tumatakbo kayo mga katropa, yung backplate na yan, yan yung backplate. Tingnan nyo minsan kasi na ano yan, nabebend papasok mga katropa. Yan. Kaya minsan yung pag magkakabit tayo ng di ba, rotor disc dito, magkakabit tayo ng gulong, sasabit sa gulong yan. O pag magtatanggal tayo ng gulong, sasabit sa gulong yan. Kaya tine-check natin yung ano, yung backplate para hindi magkaroon ng squeaking. Pag sumabit yan, mag-squeaking kasi mga katropa. So yun. So dito tayo sa caliper. So i-pre up lang natin. Paano ba mag-pre up ng piston? So ipapasok lang natin. Mararamdaman natin yung piston kapag medyo matigas. Hindi smooth yung pasok niya mga tropa. Ibig sabihin may sabit kapag pine-press natin. Gamitan natin ng pang-press. Papakiramdaman natin yung ano ng ano, piston habang pine-press natin. So, mabilis bumaon mga katropa. Ibig sabihin hindi siya stack up. Ano? Yun. Maganda pa yung piston natin mga katropa, hindi siya stack up. So, papalitan din natin ang brake pads. Bakit natin papalitan ng brake pads mga katropa? Makapal pa yan. So, pwede naman natin hindi palitan mga katropa. Kaya lang, lihain natin ng maigi. Kumbaga tanggalin natin yung mga line. May mga line kasi yan mga katropa yan. May mga line yan. Pwede pa natin ibalik yung mga ganyan. So kaso, magpapalit tayo ng rotor disc, kailangan bago. Bago yung brake pads, bago yung rotor disc, diba? Para pantay na pantay sila mga katropa. So para sa akin, pwede pa to. Kaya lang naka-request na mga katropa. So kaya kailangan palitan na natin to. Saka naano na rin to, uminit na basa yung brake pads mga katropa. Yung naging ano nito, siyempre uminit na siya, tapos mapapansin nyo yan, meron na siyang crack sa ganito yan, no? Katagalan nagkakaroon ng crack mga katropa kasi nga sa init, tapos nababasa yun. So yun mga katropa, nasabi ko naman sa inyo yung mga pwedeng panggalingan about sa ingay ng brakes. So ngayon papalitan natin ng bago mga katropa. So hindi na natin kailangan ipa-replace kasi nga napa-replace. Pag pina-replace pa natin yung second, mawawala na sa specs niya mga katropa. So ito yung bago nating rotor disc. So ito yung kanyang part number.
Mazda 3 Mazda 2 Sky Active DGA DA6A-33251A. Yan. So original siya mga katropa. So, tapos siyempre ayan na sinabi ko, yan yung caliper pin, ito yun. Dapat walang play, dapat gumagalaw siya. Yan, hindi dapat siya stack up. Kasi pag stack up yan mga katropa, naka-steady lang siya. Yung umaano dyan, yung piston, ito hindi gumagalaw. So mabilis maubos yung brake pads. Yan. Kasi hindi level yung galaw nung brake pads. Yan, dapat gumagalaw yan. So ngayon, gabitan natin mga katropa. So isa pa pala mga katropa yung ating once na nagda-drive kayo, pag brake nyo, yung steering nyo ay nagwi-wiggle ng konti. Kahit anong kahit mababang kilometer lang, nagwi-wiggle yung steering nyo. Ibig sabihin yung rotor disc nyo may uneven surface na mga katropa. Nagda-drive naman kayo mga katropa, yung steering nyo nagwi-wiggle pero hindi kayo tumatapak ng brake. Nagwi-wiggle siya sa mababa or may certain kilometer yung pag-wiggle niya. Ibig sabihin tire yung problema niyo mga katropa. So yun lang, ganun lang kasimple yung ano. So anong gagawin niyo kapag nag-brake kayo, nagwi-wiggle yung steering niyo? So check niyo na yung brake niyo, tingnan niyo yung rotor disc, yung brake pads. Kung pag check niyo yung kain, pag malalim yung kain, huwag na kayong mag-attempt na i-replace. Palitan niyo ng bago. Palitan niyo rin ng bagong brake pads. So sa brake pads naman, may marami kasing klase ng brake pads. Merong iba-iba ng brand yan mga katropa. So iba-iba ng quality yan. So meron yung matigas, meron yung sobrang lambot naman. Ibig sabihin yung mabilis mapudpud, mabilis lumipis. Meron naman yung sobrang tigas na ilang taon mo nang ginagamit, hindi na uubos-ubos kasi sobrang tigas nga nung pinakaano niya. Yan, yung pinaka ito sobrang tigas. Yan. So pag matigas to, unang madadamage yung inyong rotor disc mga katropa. Pag naman sobrang lambot at mabilis mapudpud at nag-aalikabok yung rim nyo mga katropa, ibig sabihin malambot yung brake pads nyo mga katropa, nag-aalikabok, so mabilis maubos yung brake pads.
So hindi masyadong apektado yung rotor disc. Pag matigas yung brake pads nyo, kaka-brake nyo, yung unang nasisira yung rotor disc, mga katropa. So yun, ulitin ko, kapag tumatakbo kayo at nag-brake, nagwi-wiggle yung steering nyo, so check nyo na yung brake nyo sa harapan, mga katropa. Pag naman tumatakbo kayo, nagwi-wiggle yung steering nyo, hindi kayo nagwi-brake, so ibig sabihin may problema yung gulong nyo. Siguro may uneven na sa ano niya. So pwede nyo nang ipabalance para malaman nyo, or kung meron ng bukol, pwede nyo nang papalitan yung tire nyo, mga katropa. Yan. So ito na, nakumpleto na natin, mga katropa, yung ating sa right side. So yun lang naman yung mga posibleng sa brake. Pagdating naman sa drum brake, mga katropa, sino na mga nakaka-experience dyan na may umiingay, pag brake nyo, gumaganyan yung brake niyan, bumubuka tapos merong sumasabay sa brake. So yung gagawin nyo, servisan nyo ng brake nyo, linisin nyo sa brake shoe, tapos yung pinakalikod ng brake, ito yung brake shoe nyo, yan. Tapos ito yung plate sa likod dito, meron tumatama sa bakal, meron point to point yan, bakal sa bakal. So linisin nyo yun, tapos lagyan nyo ng grease sa likod, up and down. Tapos kabilaan yan, lagyan nyo ng grasa doon sa pinakano, mawawala yung pag brake nyo yung mawawala yung, mga katropa. Yung service lang kailangan nun, lubricate lang. So yun, natapos na natin ito, pupunta naman tayo sa kaliwa. So dito naman tayo sa kaliwa, mga katropa, papalitan natin ng brake pad saka rotor disc. So yun, mga katropa, yun yung mga basic tips natin about sa brakes, mga katropa. Sana nakatulong sa inyo, mga katropa, yung ating mga problema ng brakes, kung saan ang gagaling at kung ano yung dapat natin gawin. So hanggang sa muli, stay safe, stay tuned, God bless, bye! Thank you for watching, mga katropa. See you in my next video. Peace!